Patuloy na pinalalawak ng Government Service Insurance System o GSIS ang kanilang benefit program sa pamamagitan ng Ginhawa Bike and E-Mobility Loan o GBEL. Magbibigay raw ito ng pagkakataong makahiram ang mga kwalipikadong miyembro para makabili ng alternatibong transportasyon. Sa ilalim ng programa, maaari silang humiram ng hanggang 100% ng halaga ng bibilihing unit na may maximum na halagang 300,000 pesos. Ang nasabing utang ay maaaring bayaran sa loob ng 3 taon kasama ang 5% interest kada taon. Sasaklawin ng loan ang mga electric bicycle, scooter, moped at iba pang electric-powered na sasakyan, gayon din ang ilang uri ng bisikleta na angkop gamitin para sa pang-araw-araw na gamit. Layunin daw ng ahensya na tulungan ang mga miyembro na i-manage ang kanilang gastusin sa gitna ng umiiral na oil crisis bunsod ng digmaan sa Middle East. Para sa mga nais mag-avail ng loan, maaaring mag-apply online sa pamamagitan ng GSIS Touch mobile app. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News.